Hello guys, nakita nyo to? Regalo to sa akin last December 2020. No, kasi wala na palang party ang 2020 to 2019. Bago mag-pandemic, ito yung na-receive kong regalo. Ngayon ko lang siya inupin. Ang ganda pala niya. Ayan siya, lalagyan siya ng mainit na yung magi-stay na mainit yung gamit mo. Sa Saudi marami to tanda ko nung nasa Saudi ako, ang daming ganito yung amo ko. Ilalagay namin yung mga pagkain. Kawawa naman yung kamay ko, puro na ugat. Di bale,